Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo Mga rin. kapatid, nasa ikatlong araw na po tayo ng ating Triduum para sa kapistahan ng aparisyon ng Nuestra Señora de la Merced. Sa Ebanghelyo po ngayon, inaanyayahan po tayong maging totoo at tapat sa harapan ng ibang tao at sa harapan ng Diyos. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko Kapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pamagitan ni San Alfonso de Ligori, pinaalab mo ang pag-ibig niya para sa mga kaluluwa at pinaunlad mo ang iyong sambayanan sa isang bagong angkan. Isinasamo namin sa iyo pakundangan sa nakaliligtas niyang turo na pinatibay ng kanyang pagkauliran, na may walwalhati kaming makapaglakbay patungo sa iyo. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Noong mga araw na iyon, sinabi ng mga saserdote at mga propeta sa mga pinuno at sa buong bayan, dapat patayin ang taong ito pagkat nagpahayag siya laban sa lungsod gaya ng narinig ninyo. Sinabi ni Jeremias sa mga pinuno at mga taong naroon, sinugo ako ng Panginoon upang magpahayag laban sa templong ito at laban sa lungsod, gaya ng narinig na ninyo. Kaya nga, magbago kayo ng inyong pamumuhay at mga gawain, at sundin ninyo ang utos ng Panginoon na inyong Diyos. Sa gayon, mahahabag ang Panginoon at hindi niya itutuloy ang parusang inilalaan sa inyo. Ako ay nasa ilalim ng kapangyarihan ninyo. Maaari ninyong gawin ang anumang iniisip ninyong matuwid at makatwiran. Ngunit ito ang inyong tandaan, pag ako'y pinatay ninyo, pumatay kayo ng taong walang kasalanan. Ito'y magiging sumpa sa inyo at sa lungsod na ito, pati sa lahat ng naninirahan dito. Pagkat alam ninyong sinugo ako ng Panginoon upang sabihin sa inyo ang mga bagay na ito. Nang makapagsalita si Jeremias, sinabi ng mga pinuno at lahat ng mga tao sa mga saserdote at mga propeta, hindi dapat hatulan ng kamatayan ang taong ito, sapagkat ipinahayag niya sa atin ang ipinasasabi ng Panginoon. Subalit si Jeremias ay binabantayan ni Ahikam, anak ni Sapan, kaya't hindi siya napatay ng mga tao. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Iligtas mo ako ay sagipin. Sa putik na ito, tubig na malalim, sa mga kaaway, ako'y iligtas din. Huwag mong tulutang ako ay maanod, dalhin sa malalim at baka malunod. Hahantong sa libing, ako pagkatapos. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Naghihirap ako't mahapdi ang sugat. O Diyos, itayo mo, ako ay iligtas. Pupurihin ng Diyos aking aawitan. Dadakilain ko't pasasalamatan. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Kung makita ito niyong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan, lingkod na bilanggoy, di nalilimutan. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Parangalan po natin ang mabuting balita.
Mapalad ang inuusig sa gawang puspos ng bait, pagkat may kakamting langit. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahong iyon, nang makarating kay Herodes na tetrarka ang balita tungkol kay Jesus, sinabi niya sa kanyang mga lingkod, siya'y si Juan Bautista muling nabuhay, kaya siya nakagagawa ng mga himala. Si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan. Ang dahilan ay si Herodias na asawa ng kapatid niyang si Felipe. Laging sinasabi ni Juan kay Herodes, hindi matuwid na magsama kayo ng asawa ng inyong kapatid. Ibig ni Herodes na ipapatay si Juan, ngunit natatakot siya sa mga Hudyo, sapagkat kinikilala nilang propeta si Juan Bautista. Nang dumating ang kaarawan ni Herodes, sumayaw sa harapan ng mga panauhin ng anak ni Herodias. Labis na nasyahan si Herodes, kaya't isinumpa niyang ibibigay sa dalaga ang anumang hingin nito. Sa udyok ng kanyang ina ay sinabi ng dalaga, ibigay po ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista. Nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang pangakong narinig ng mga panauhin, iniutos niyang ibigay iyon sa dalaga. Kaya't pinapugutan niya si Juan sa bilangguan. Inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Dinala naman ito ng dalaga sa kanyang ina. Dumating ang mga alagad ni Juan. Kinuha ang kanyang bangkay at inilibing. Pagkatapos, ibinalita nila ito kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakisabi po sa katabi ninyo, magandang morning! Palakpakan po natin ang Panginoon. Meron daw pong isang guro, isang teacher, nagtuturo sa kanyang mga estudyante. At sa kanyang pagtuturo, nahuli po niya yung isang estudyante nagnanakaw ng lapis. Alam po niya na galing sa mahirap na pamilya yon. Pwede naman pong manahimik si Sir para wala na lang gulo. Pero hindi po nakatiis si Sir dahil alam niyang may mali sa ginawa ng bata, kaya palihim niyang pinagalitan ng bata, pinagsabihan ng bata, sinabihan ng bata tungkol sa katotohanan na bawal ang magnakaw. Umiyak po ang bata at parang nagdamdam sa sinabi ni Sir dahil napagalitan siya. Pero alam po ninyo, pagkalipas o pagkaraan ng maraming taon, muling bumalik ang bata kay Sir. Professional na po siya nun. Alam po ninyo, bumalik hindi para magalit kay Sir, kundi nagpasalamat siya kay Sir. At ang sabi niya, Sir, maraming salamat po. Ako po yung nahuli yung nagnanakaw ng lapis. Salamat po, Sir, dahil sinabihan niyo ko. Sinabi niyo sa akin ang totoo. Kasi kung hindi niyo po ako pinagalitan, baka mas malalang kasalanan pa ang nagawa ko. Pero dahil sinabihan niyo ako tungkol sa katotohanan na bawal ang magnakaw, ngayon po ako'y nagiging matagumpay sa aking buhay. Mga kapatid, mas maganda po yung nabubuhay sa katotohanan kaysa sa kasinungalingan. Mas maganda po ang nabubuhay sa kabanalan kaysa sa kasamaan. Mas maganda po ang nabubuhay sa kabutihan kaysa sa kasalanan. Kaya nga po yan din ang sinasabi ng Ebanghelyo ngayon. Dahil po sa Ebanghelyo narinig po natin ang isang propeta. Sino po ang propetang narinig natin sa Ebanghelyo? San Juan Bautista, anak ni Elizabeth at Zacarias. Siya po yung propeta na naghanda sa dadaanan ng Panginoon.
At sa Ebanghelyo, sino po ang nakaalitan niya, nakaaway niya? Si Herodes. Bakit po niya nakaalitan si Herodes? Kasi para kay Juan Bautista, hindi po tama na magkaroon ng sikretong relasyon si Herodes at si Herodias. Sino po si Herodias? Asawa ni Felipe. Sino po si Felipe? Kapatid ni Herodes. Sa tingin niyo po, tama po ba sa mata ng tao, mata ng bayan, na magkaroon ng relasyon ng magbayaw? Tama o mali? Mali. Sa mata ng Diyos, tama o mali? Mali. At dahil alam ni Juan Bautista ang totoo, ulit-ulit niyang sinasabi kay Herodes na mali ang kanilang ginagawa. Kaso nga lang po si Haring Herodes gustong ipapatay si Juan Bautista, pero hindi niya magawa. Dahil marami ang kumikilala kay Juan Bautista bilang isang propeta. Father, paano po niya napatay? Birthday po nun ni Haring Herodes. Sumayaw po ang anak ni Herodias na si Salome. At sa pagsayaw ni Salome sa harapan ng mga bisita, nagpalakpakan po ang mga bisita, natuwa rin po si Herodes. Kaya ang sabi ni Herodes kay Salome, kahit anong hilingin mo, ibibigay ko sa iyo. Ang anak ni Herodias, nagpunta kay Herodias, tinanong sa kanyang nanay, Nanay, ano po ang hihilingin ko kay Herodes? At ang sabi ng kanyang nanay, hilingin mo ang ulo ni Juan Bautista. At yun po ang sinabi ni Salome kay Herodes. Kaya walang magawa si Herodes kahit natatakot sa mga tao, pinapugutan ng ulo si Juan Bautista. At doon po namatay si Juan Bautista. Namatay siya dahil nabuhay siya sa katotohanan at hindi sa kasinungalingan. Pero hindi po siya natakot dahil alam niya sa pamumuhay niya sa katotohanan, pumapanig sa kanya ang Diyos. And I think this is also what the first reading is telling us. Dahil sa unang pagbasa, nasa libro pa rin po tayo ni Propeta Jeremias, na kung saan kahapon narinig natin sinugo din siya ng Diyos sa isang bayan para magsalita sa mga tao tungkol sa katotohanan na turo ng Diyos. Pero sabi ko nga, imbis na tanggapin, pagbabanta sa kanyang buhay ang kanyang ginawa. Pero just like Juan Bautista, kahit po may banta ng kamatayan kay Jeremias, hindi po siya natakot. Dahil alam niya, nasa panig siya ng katotohanan. At kapag nasa panig ka ng katotohanan, nasa panig mo ang Diyos. Bakit ka matatakot? Bakit ka mangangamba? Kapag nabubuhay ka sa katotohanan, hindi ka pababayaan ng Panginoon. And I think that is also the invitation of this celebration to us. As Catholics, as Christians, as children of God, mabuhay tayo sa katotohanan, hindi sa kasinungalingan. Bakit kailangan nating mabuhay sa katotohanan? Dahil ang Diyos mismo siya yung totoo. Sabi nga ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. Ibig sabihin ng Diyos, hindi lang buhay, hindi lang daan, kundi siya'y katotohanan. Kaya sa kung ano mang iniisip natin, sinasabi natin, ginagawa natin, katotohanan ng ginagawa natin, sinasabi natin, iniisip natin, nabubuhay tayo sa Diyos. At pinapanigan natin ng Diyos, kinakampihan natin ng Diyos. Unfortunately, kung merong mga taong totoo at tapat, merong taong mga sinungaling. At alam po ninyo, kapag nagpapakumpisal po ako, isa po sa mga kasalanan na lagi kong naririnig ay tungkol sa kasinungalingan. Ang sinasabi nga ng iba, Father, white lies lang naman. Mula po nung nag-asawa ko, Father, palihim ko pa rin pong tinutulungan ng aking mga magulang. Hindi ko po sinasabi sa asawa ko para hindi na lang kami mag-away. Father, mula nung nag-asawa ko, yung ex ko nag-chat-chat pa rin sa akin, hindi ko na lang sinasabi sa aking asawa para wala na lang away. Father, nang hupit po ako sa wallet ng tatay ko, hindi ko na lang po sinasabi para di na lang ako mapagalitan. Tama, white lies. Maliit na kasinungalingan. Pero ang maliit na kasinungalingan, pag pinagsama-sama natin, nagiging malaking kasinungalingan at nagiging malaking kasalanan. So therefore, in this celebration, our Lord Jesus Christ is inviting us to become true in front of the other people, to become real in front of Him.
Sabi ko nga sa inyo, pwede mong lokohin ang sarili mo, pwede mong lokohin ang kapwa mo, pero pakatandaan mo, hindi mo pwedeng lokohin ang Diyos sa ginagawa mo, sa iniisip mo at sinasabi mo. Dahil lahat ng sinasabi natin, iniisip natin, ginagawa natin, nararamdaman ng puso natin, alam at nakikita ng Diyos. Palakpakan po natin ang Panginoon. And this is also what the life of San Alfonso Maria de Ligorio is telling us to do. Pinagdiriwang po natin ang kapistahan ni San Alfonso de Ligorio. Dati po siyang abogado bago naging pari. Lagi po siyang nananalo sa kaso. Natalo lang siya dahil sa isang katiwalian. At nung natalo siya dahil sa isang katiwalian, dun po niya napagtanto na ang tagumpay sa mundo, ang tagumpay sa karera, walang kwenta kung wala ang Diyos. That's why he decided to become a priest. At nung pari na po siya, dun po siya nakahanap ng tunay na katotohanan sa buhay. Dun po niya mas na-realize ang pagiging totoo niya sa kanyang ginagawa bilang pari at bilang lingkod ng Diyos. At nung naging pari po siya at nagiging tapat sa paglilingkod sa Diyos, dun po siya nakaranas ng tunay na kalayaan sa kanyang buhay. And I think in this celebration we are being reminded, kung gusto mong maging malaya at maging payapa ang iyong buhay, katulad ni San Alfonso de Ligorio, katulad ng mahal na Birheng Maria, katulad ni San Juan Bautista, at katulad ni Jesucristo, mabuhay nawa tayo sa katotohanan at hindi sa kasinungalingan, pagpasa walang hanggan. Amen. Magsitayo po tayong lahat. Manalangin tayo sa ating Amang nasa langit sa paghahanda natin para sa fiestang aparisyon upang ipagkaloob niya ang ating mga kahilingan at pagsamo. Ang ating dalangin ay, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Ang simbahan naway mapanibago at magbigay saksi sa mga tamang pinahahalagahan sa buhay upang makatulong na maitindig ang mundong nasadlak sa pagkakasala. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo kami. Ang mga nagdirigmang mga bansa naway matutong mamuhay sa pagkakasundo at pagtutulungan para sa pagpapanumbalik ng kapayapaan sa daigdig. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo kami. Ang mga makabagong bihag ng kanilang kalagayan sa buhay, katulad ng sakit, bisyo at kasalanan, ay matulungan nawa nating lumaya sa pamamagitan ng mahal na ina ng awa. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo kami. Atin nawang itaguyod ng buong puso ang katotohanan at labanan ang pagtago at pailalim na impluensya ng kasamaan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo kami. Makapangyarihang Diyos at Ama, habang itinataas namin sa iyo ang aming mga panalangin, nagpapasalamat kami sa iyong anak na siyang lumupig sa kasalanan at kamatayan. Siya na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipinagkaloob mong may pagdiwang namin ang pagsasalong ito sa pamagitan ni San Alfonso. Pagalabin mo ang aming kalooban upang sa bisa ng makalangit na apoy ng paghahain ay pumailan lang ito bilang masamyong alay sa iyo. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas sa rin. Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong si San Alfonso ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maaasahan sa panunungkulan, kaya't si Jesucristo na maaasahan sa katapatan ay nihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon. Sa mga panalangin kanilang iniukol, kaysa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya, kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nung matapos ang hapunan, kinuha niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Leon na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian,
Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose ang kabanal-banalan niyang esposo, kaysa ng mga apostoles, ni San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas, loob. Hinihiling namin kami, Diyos, sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace, bro. Phoenix.
Narito si Jesucristo, ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Papalad ang mga inaanyayahan sa hapunan ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na Ang ako. katawan at dugo ni Kristo, dalinawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Nuestra Ina, tala ng umaga, ilaw sa piitang, bunga ng sala, tubusin nawa kaming nawala ng pag-asa. Umandap na tiwala, pagningasin mo sana. Nuestra Ina, luklukan ka ng awa na mula sa Ama, dulot ay paglaya, gapos ng masama sa puso naming kalgina. Ibagi ang pag-ibig para sa kapwa. Nuestra Ina ng awa, ipanalangin mo kami bilang tunang
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ginawa mo si San Alfonso bilang matapat na tagapag-ingat at tagapagbigay ng mga banal na sakramento. Pakundangan sa karapatan niya at panalangin para sa amin, ay gawin mo kaming laging marapat na ang katawan at dugo mo ay tanggapin. Sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat at ating saksihan pagtatalaga ng mga bagong kasapi ng Cofradia de la Merced. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po'y gagampanan natin ang ikawalong pagtatalaga sa mga bagong kasapi ng Cofradia de la Merced. Tinatawagan ko po sa harap lahat ng leader ng bawat grupo ng buwan upang maging saksi sa gaganaping pagtatalaga. Mangyaring lumapit sa harap ang mga matatawag. Reverendo Padre John Paul Cabrera, isa pong karangalan sa akin na iharap sa inyo ang mga bagong kasapi ng Cofradia de la Merced. December Group, Mercedita Manalastas, Luz Salonga, Susan Bautista, Marilyn Gagarin, Florencia Arceo, October Group, Gina De Leon, Francia Cantimbuhan, Chona Sulit, Benigna Sulit, Mercedita Hipolito, March Group, Emelita Veneracion, Benny Bermudez, Edita de la Cruz, Let Bermudez, Jeneline Parel, Teresita Puriscal, Edralyn Veneracion, Laika Veneracion, Patrick Adams, Aida Adams, Ace Veneracion, Nilda Lianio, Marina Lianio, Marlene Lianio, Consolacion Santiago. Padre, sila po ang mga bagong kasapi ng Cofradia de la Merced. Manalangin tayo. Panginoong Kristo na bumaba sa lupa mula sa langit at minaging dapat na sakupin ang katauhan, ipagsusumamo namin sa iyong walang hanggang kabutihan na basbasan mo ang mga medalyon na ito na inatas na isuot ng mga pinuno ng Ordeng Mercedario bilang maging tanda ng kabanalan at kagitingan. Nawa ang sinumang magsuot nito ay pagindapatin mong marapat na sumunod sa iyo na nabubuhay at nagahari magpa sa walang hanggan. Amen. Sa kapangyarihan ng Panginoong Kristo at ng mga apostol na sina San Pedro at San Pablo na ipinagkaloob sa akin, ginagawaran ko kayo ng medalyong ito bilang pagkilala sa inyong pamintuho sa kabanal-banalan at kalinitisang Birheng Maria, Ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced, kaysa ang orden ay tinatag sa kanyang pangalan, at sa inyong pagkatalaga sa Cofradia de la Merced, nawa ay maging miyaya sa inyo ang tanggapin nyo ang Espiritu Santo sa buhay na ito, at ang buhay na walang hanggan, kasama ang mga banal sa kalangitan, magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon po'y pasusuotan ng medalyon ang mga bagong kasapi.
Iyong isugo ang iyong espiritu, sila'y nangangalalang. At iyong binabago ang balat ng lupa. Iligtas mo ang iyong alipin, Panginoon. Na nananalig sa iyo, Diyos ko. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming makapagkumbabang panalangin at marapatin mong pabanalin ang iyong mga lingkod na pinasuotan ng medalyon ng banal na orden ng Nuestra Señora de la Merced na nagpapalaya sa mga bihag. Dahil sa kanilang pamimintuho ay naging dapat silang magsuot nito sa kanilang buhay. At sa pamagitan ng iyong walang hanggang lingap, sila ay maging laging tapat sa iyong simbahan at sa wakas ay makamta ng ligaya ng buhay na walang hanggan sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Mga kapatid, ibinipresenta ko po sa inyo ang mga bagong miyembro ng Kofradia. Harap po kayo sa mga tao, palakpakan po natin sila. Okay, ulit, wala ako. Okay, 1, 2, 3. Palakpakan po natin sila. Paalala po, pagkatapos ng banal na misa, magaganap po ang pagpapahid ng langis sa mga may sakit at susunod po ang prosesyon. Sa prosesyon po, sama po tayong lahat, magdala ng payong dahil mainit po ang araw. At ngayon po, tinatawagan ko naman yung mga mabibigyan ng bigas at magbibigay ng bigas, magpunta po sa harapan. Maaari na po nating ibigay ang ating bigas sa mga mabibigyan. Lahat po ng mabibigyan at bibigyan o lahat ng magbibigay, magpunta po sa harap. Tinatawagan po sa harap mula sa Pulong-Gubat, Sis Oyi Alvarez, Sister Seni Paulino, Ferry Gonzales. Sa Pulong Plasan po, Jovi San Jose, Baby Lazaro, Marlene Mapue. Josie San Jose. Okay, ready? 1, 2, 3. Salamat po sa mga nagbigay at congratulations po sa mga nabigyan. Palakpakan po natin sila. Bukas na po ang piyesta ng Apparition. Regular na misa po tayo ng umaga. Alas 6 ng umaga, banal na misa. 8:30 ng umaga, banal na misa. 3:30 ng hapon, pagdarasal ng kamandula. 4:30 ng hapon, banal na misa na pangungunahan ng ating kagalang-galang Arsobispo Florentino G. Labarias, D.D. Meron pong nagtanong sa akin, Father, kung nagsimba na ako ng 6 a.m., pwede pa ako magsimba ng 4:30 p.m.? Pwede po. Wala naman pong na-overdose sa misa. At maganda pong magsimba nun. Bakit? Ang bisita po natin, ang pinakatatay natin sa pananampalataya. Mas mabiyaya, magrasya ang banal na misa. Sana po, magsimba po tayo bukas ng 4:30 ng hapon. At pagkatapos ng misa, Mercedarian Procession. Kung kaya po ninyo, sana makayanan ninyo, sama-sama po tayong maglakad sa daan kasama ang imahe ng Nuestra Señora de la Merced. Palakpakan po natin si Mama Mary. Magsitayo po tayong lahat. Sumainyo ang Panginoon. At At ang sumainyo rin. pagpapala ng Panginoong Diyos ay lagi nawang sumainyo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagdiriwang ay natapos na. Humayo kayo taglayang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.